let's check this one. We have a caller. Hello, mabuhay. Hello po, mabuhay. Hi po, what's your name, ate? Lin po ng Sapa. Sapa, din nga sapa ni. Damo sapa bala. Tamboy lang po, Saan yun? sa Dumangas. Ay, sige. Sa taga Dumangas. Kamusta ang Dumangas, subong? Medyo okay din po. Oo. Ako lang hindi. Uy, naku, obvious sa boses mo, no? Ba't ka nagtatagalog? Bakit pa po akong Manila? Ano lang, friend. Ay, March. Ay, pero Ilongga ka? Hindi? Hindi po. Ate, sige, okay lang. At least, oy, Lynn, I want to make it clear muna ha, Lynn, yung conversation natin nasa YouTube yan ha. Nasa YouTube yan. So pagkatapos natin mag-usap, tapos pag may time ka, pwede mong ma-check sa YouTube yung usapan natin. Okay? Lynn, Hello po, ikaw nga, Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince. Pwede ka po tuwan. Dito na pagpadugayon pa. Kaya daw, dalong gini problema. Lynn, talk to Papa. Bakit isang biyanan ko? Biyanan! Teka muna, kasado hindi? Hindi po. Hilaw! Ano nangyari sa biyanan mo? Balik ko ng isang araw, nag-away kami ng asawa ko. Okay. Tapos po, hindi ko nagsibo yung asawa ko. Hindi sa... Sinabihan niya po yung asawa ko na pagutumin daw po kami ng anak ko. Wala! Ano ka, damang nga ginapagutman? Alam mo yung damang? Hindi po. Damang yung... Anjutay na damang. Ano ganing damang sa Tagalog, ha? Gagamba. Ogto-ogto. Ala, hindi maganda yun, ha? Tapos, sinabihan ka na talagang pagutuman kayo? Sinabihan niya po yung asawa ko doon sa bahay nila. Narinig ko lang po yung Oy. kwentuhan nila. Yung asawa ko po hindi naman nagkibo. Oh, tapos? Tapos po, pag uwi ng asawa ko, kasi nag-away po kami, Oo. sinabihan ko siya, nadalhin niya na yung mga bigas sa mama niya para magutuman kami. Pagutuman kanya. So, dati, kami ni Lily, yung ginapagutuman lang namin, damang. Para pag nag-upas, pukutay dayon, pag gutom na gutom. Tapos, ginapainom pa namin yan ng, ginapagutuman, tapos ginapainom pa namin yung dextrose para malakas. Ano na, ma'am? Wala kalonta naman sa aton Tapos po, subong ko, binato niya po ako ng mga kahoy. Kahoy, pinato niya sa'yo? Opo, tapos binalan niya pa po ako ng wasa at papatayin niya. Ay, Sus Maria Kagusip, umalis ka na dyan. Ano pang hinihintay mo? Nako! Bakit delikado yan? Ito lang po ako masahe, bili ng mga gamit ko para makaayos pa kami ng anak ko. Saan ka ba umuwi? Sa Bicol po. Ako, first of all, Lynn, ako humihingi ako ng patawad, ha? I'm really sorry muna sa nangyari sa'yo sa Iloilo. Nako, kayong mga Ilonggo talaga, wag kayong ganyan. Ang mga Ilonggo, kilala yan bilang malalambing na mga tao. Malulo tayo. Anong ginawa nyo, Sus Maria, sa mga Ilonggo na mga lalaki, ha? Ang mga Ilonggo, malulo yan. May anak ka, ilan anak nyo? Isa po. Di ba? So, I'm really sorry, Len. Ako mismo, si Papa Prince, humihingi ng sorry, patawad sa kinahinatnan mo dito sa Iloilo, ha? Anong plano mo? Gusto po sana namin umuwi ng Bicol. Kaya lang wala po kami pabasa. Hindi pa po nabibili yung gamit namin. Alam ni nanay mo yung nangyari sa'yo? Ni tatay mo? Opo, kaya lang po subig na sa hospital si mama. Ay, Nagpapagamot Sus po. Maria, Kagusip, Santissima. Ay, naku. Ilan taon yung anak mo? Isa po. Inuubo pa yung anak mo. Sus Maria, Kagusip. Magkano ba yung pamasahe papuntang Bicol? Sana may nakikinig sa atin ng mga, yung mga ruro, no? Ay, sa mga ganak, baka nakikinig na ruro sa atin, gastusan natin to. Ano alam mong trabaho?
Anong alam mong trabaho mo na? Kasi delikado yan eh. Yung mga ganyan na pagutuman ka, tapos binabato ka na ng kahoy, wasay. It's no joke. It's no joke. Subong po, wala po akong trabaho. Gawa nga po nang galing kami ng Maynila. Anong alam? Ilang taon ka na dito? Ano pa lang po kami, nung March lang kami nagdating dito. Sus Maria at Santissima. Anong alam mong trabaho? Marunong ka magluto? Magugas ng pinggan? Lahat po alam ko. Lady guard po ako. Lady guard. Oh, Ma'am Ninya, calling the attention of Ma'am Ninya Zaragoza, ang yung friend ko, yung may-ari ng Zaragoza Group of Companies, nag-PM yan sa akin kanina. Naghahanap daw ng baka may gusto, kailangan ng trabaho. Ganito yung gawin natin, iha, ha? Hanapan ka namin ng trabaho, hanapan ka ni Papa Prince ng trabaho. Ang importante, makaalis ka muna sa lugar nyo kasi delikado yan. Wag na nating pag-usapan na ipabarangay, wag na nating pag-usapan na ipa women's desk. Ang importante, makaalis ka dyan. Okay lang ba? Okay lang po, kaya subong ko, wala po kaming trabaho, wala nga po kaming pera di. Ay, Sus Maria, marunong ka magmasahe? Marunong po ako. Lahat? Ay, Sus, kita nyo mga kapuso, no? Sa mga gapamati, bala. Sa mga gapamati, bala, labinigit sa mga kalalakihan, sa mga Ilonggo, hindi nyo pag-ubang imahita. Ha? Ang mga Ilonggo, malalambing, mapagmahal, malulo. Agree ka mo? Ang mga Ilonggo malulo. Malulo sa aga, malulo sa udto, malulo sa gabi. Tanawa, anong ginimo nyo? Gindala nyo niyang babae di sa Iloilo kag When it's late at night, what is the name? maltratuhon? Ang bagong kapamati ni si boss ang ato ng istoryanay, tawag ka liwati ha, para mapalo up ka namin. Ang istoryanay taning recorded ni. Nasa YouTube to. Baka gusto mong manawagan, tumawag ka ulit iha kung may load ka. Ha? Baka nakikinig ngayon, basi ka pamati si boss Lito. Si boss Lito sang ganina? Car display. Boss, balaan ko luya ka pa subong kay nagpa-second dose ka. Pero basi pwede ta ni mga pangitaan o brand gani papilitihan puli, hindi man naguro ka gasto sa kalibo pakanto sa ganina. Papuli sila sa Bicol, bisan mag-1,000 paguro ang sweldo na ni Dave sa project niya, buhin lang. Okay man na, Dave? Para mapapuli ito ni Sus Maria, kaluluway lang. Amo na gani nating ala ko, kanami tani term mo nga malulo sa amo gani siling ko gani. Ihatawag ka para mapatulungan ka namin. Na nagulpi lang ko nga. Ang mga Ilonggo. Sino? Len! Hello po. Ito lang masasabi ko sa'yo, Len. Kunin ko tong number mo. Tapos, try natin kung may available. Gusto mo ba magtrabaho muna bago umuwi? O gusto mo Pwede nang... naman po. Gusto mo nang... Pwede naman po kayo lang anak ko, wala mang mabanginan. Isang taon pa lang. Kung gusto mo umuwi, magkano ba ang pamasahe pa? Ako, Lin, ganito ako gusto ko makauwi ka sa inyo. Kasi, you know what? There's no place like home. Umuwi ka sa bahay niyo, pumunta ka kay nanay mo, pumunta ka kay tatay mo, yakapin mo sila ng mahigpit, humingi ka ng sorry, kung sinuway mo sila, mas inuna mo yung lalaking yudipong click na yan, humingi ka ng kapatawaran, umuwi ka sa inyo, magbagong buhay ka. Okay lang po kung makauwi lang kami. Oo. Magkano yung pamasahe? Papunta pa uwi? Siguro po 5,000. Makarating na kami sa Naga. 5,000 galit. Dako ba? 5,000, naga na yan. Opo. Tagaan na lang namin kung ano na lang makaon namin sa barko. Sus Maria Kagusip Santissima. Ay nako.
Nakikinig oh. Nakikinig si Mila's Grill. Resto, Ma'am Mila. Oh, may nag-pledge na. May GCash ko. GCash natin yan, ha? I will, Sus Maria. Anong sinasakyan niyo papunta doon? Roro? Opo, Roro. Oo. Roro, no? Kapamati man ang ihado ko. Si Police Staff Sergeant JM Mandulado. Siling ni Alan Iturriaga. Karanchotan ni. Thank you, Gideado. Along permia, Iturriaga Car Repair and Body Shop. Oh, may 2,000 na tayo. Kasi, you know what? Gusto ko, si Sir Elmer, yung may-ari ng Ramboys, nakikinig yan ngayon. Ramboys, alam mo yung Ramboys? Alam mo, pag sinabi mong Iloilo, Ramboys yan, nasa YouTube yan. Million yung views niyan. Iloilo, Aclans, Liempo, and Lechon. Nag-pledge siya ng 1,000. Si Ma'am Mila, ng Mila's Grill Resto, sa may C1 Road, nag-pledge rin niya ng 1,000. Kunin ko yung number mo mamaya. Ang importante, makauwi ka muna. Pero ganitong gawin natin. Kung kailangan mo talaga muna ng trabaho para makaalis ka dyan sa hinayupak na lalaki na yan, namakin mo, gindalaya lang yung bit-bit lang bata, katawos ang marsoni, kagin dala to sa balay nila, kagagin maltrato, kagin mo tsatsa. May mga... Kung kaya mong makaalis dyan, hanapan natin ng trabaho, pwede yan. Anong alam mo na trabaho? Gusto mo stay in? Okay lang? Ang anak ko po kasi ang problema ko. Ilan taon yung anak mo? Isa katuig po, magduwa po sa February. Pwede man guro, paano ang kita ng stay in? That you can Si Boss Lito! Si Boss Lito ng Carbil, 1,000 din. Pero kami mismo bibili ng ticket sa'yo para makauwi ka. Okay lang po. Sus Maria, kagusip Santissima. Si Carbil nag-pledge 1,000. Si Mila's Grill Resto nag-pledge 1,000. underline. I'm hoping that it's not. Sa una may amo na ning klase ka. May klase na. 3,000 ka siya, hindi pa? Hindi pa? Hello po. Kasya 3,000, hindi. Bali po kasi hanggang lang po na sa Batangas ang 27. 2,700. Tapos from Batangas. Sa Batangas, naman po kami biyahe naman kami papuntang Naga. Si Sir Wilmar, angkoy, dali lang Sir Wilmar, kay on air pa ko. Baka may ma-pledge pa. Ha? Ikunin ko yung number mo ngayon. Tapos, importante muna. So, pinapalayas ka na dyan. Bali po yung nanay na napapalaya sa akin, hindi naman po yung asawa ko. Kaso lang, dapat siguraduhin natin to, ha? Siguraduhin ko to kasi alam mo, pangalan ko nakasalalay dito, eh. Kung desidido ka talagang umuwi, uwi ka. Pero baka mamaya, itik-itik ka lang. Alam mo yung itik-itik ba? Yung maklitik-kilitik ka lang. Matandog-tandog ka lang ng kamay. Nagbago na yung mind mo. Hindi po talaga bago yung isip ko. Diretso na ako. Oo, nagtag-text si Boss Lito. Ano ra yung height mo? Day? Hello po. Ano ra yung height mo? 5'3". 5'3", mataas, Boss Lito. 6'? Sige. I will keep in touch, ha? Tawagan kita, ha? Sige po, thank you po. Baka may mensahe ka sa mga nag-pledge. Baka may mensahe ka sa kanila. Si Ma'am Mila, si Boss Lito, si Sir Luke Matt, Ma'am Mila's Grill Resto. I-Gcash na lang guro, no? Si Boss Lito, Carville Car Display, si Ramboy, si Sir Luke Matt. Ha? Pati gayon tani prialan kay buligan tani kay ako ya tutuod lang galalain ko kay ang mga Ilonggo ate sorry talaga pero ang mga Ilonggo mga malulo yan eh
Lulo yan sa aga, lulo sa gabi, sa udto. Pero kaya kung ganyan eh. Bahay ko po. Ha? So, pati gayon ta ha. I will keep in touch with you. Pag-usapan natin yan. Ha? Sige po, maraming pong salamat po sa 93.5. Matulungan niyo po ako bang awi ng Bicol. Ano pasala? Anong message mo sa mga nag-pledge? Naku, Anong masasabi mo sa kanila? maraming salamat po sa oras po na sa araw na ng anak. Ibagawa na lang din. Ay, naku, daw ginakumos ang dughan ko. Boss Lito, daw ginakumos ang dughan ko. Ma'am Mila, daw ginakumos ang dughan ko. Kay man nga, imagine kung ikaw, isa ka babae, nagpasimpalad ka dire, magkadto sa Iloilo, ginbulate ka to sang lalaki nga gagugaggo to nga lalaki nga to. Ha? Tapos ano to? Maltrato. Sus Maria ka. Ay. Manawag ko sa caller ta dali lang gid ha, mga kapuso ha. Manawag ko i-plus tanay pati gayon tanay papapulion ta sa Bicol. Salamat sa mga nag-sponsor. Ano ni ato na? Naka-YouTube tayo ha, naka-YouTube tayo. Tulungan natin to. Pwede niyo ma-check karon sa YouTube. Ang aton nga ano? Aton nga conversation, ang aton nga video.